morning lakay. Tatako dito kami beach ta titigos kami, nag-reunion kami nga bunga pamilya. Salamat kinapo Diyos sa ating adlaw. Ay ganda. Oh, malayo tayo. Yung wings ko sa ocean. Yung wings ko sa ocean, please. Wala mang wings. Hindi. Ganito. Pati lang biro-biro kiti ko iti wings. Anong wings? Anong wings 'yon? Oh, you want something else? Da. Like Come here. Inya jay. Inya. Tingnan ng bata. Wings. Tingnan ng bata. Wala mong wings ano? Hindi. Tingnan mo yan. Look. Yan. Hmm? Yan. Ha? Tingnan mo yan. Oo. Yan na may wings. Wings? Apo. Hindi. Hindi man tayo nakabili ng wings. Hindi. Ng wings ng Saturn. Diba? Lakay wings Yung ti Saturn. wings. Ay, salbabida. Pabida, Apo, yan. Hinapin mo. maghiram na lang tayo, wala mo tayo nakadala. Mapagyaman. Mama, please. Pahiram mo. Wala man tayong salbabida, Cloud. Go, go, go. Ito, tanggal mo yung bado. Hindi na, ganyan ka na lang magkuhan, ligo. Tata, kuya daw. Tata. Marunong maglangas guys. Galing ikaw? Wala na kay picnic mo. DJ mga 8 hours nag-drive kami adayo adayo dati sa tayo umayan tayo adayo okay lang man talo nga oras mga nga oras tayo talo ready na Ayan ka pa? Salbabida nyo. Like it? Ay, nakapainom na din. Ay, I'll bring you up, man. Oh, you're scared. Punta ka daw kay Kuya Tong Nyok. Ilagay sa tornado. Wait, ilagay sa tornado. Ay, lagas ka nang dagar. Apa. Swimming pool lang. Nagsubli naman. Nagmay garon. Na-stranded kami din pangkam sa Luzon. Nagbisag kami sa Cebu. So, dyan pala sa kanya naglugang aeroplano ka. Naglugang kang aeroplano. Hindi, babaw nga nagkuat baba. Dapat dyan na kayo pwede. Ika kung jay lakay mo, ina. Maging kaya anak ko sa buwan. Nadajay medical man. Oh, well, Na lalaki. well. Tagbambantay ito ka jay. Itik na gikilog. Yaman kami kang kuana.
Sa tikadwa ka na pandero sa Anya nga iti inarami dyo dyan Luzon. Naglakot Sabi nga lubog. Naglakot ng tipo ba? Kasi nalamuyang Rinaga, Muslim, Magmaya, naggalis. Napan kayo Luzon? Oo, naglakot kay Kasjay. Lakot tayo mga kamay, bugoong, buro. Buro nga pitungan ata, awit ko, binurok ba? Ang ganagamit ko. Ako medya Manila. Hindi baril, hindi kondod. Adumat tigumat yata. Kasi nagila ko, may kinipag ko. Masapol nga, suruan nak nga agluto ti buro ay nan. Kahit mo siguro. Nakanak pa niya Nakarami daw. Kaya po. Kay itim ka na kay. Hindi ka na maputi. Tas dun sa baba. Lalim dito. What? Guys, we're going to cook some fish, bangus, belly, and I call this barilis. And now for dinner, paniud to, kung sabi saya, dinner, not breakfast, no, not breakfast. Some paniud to naton karon nga tanghali. Mo na atong sud anon na ati nyati ni uging apa ya kag tuno tayo koy naman rabi Ay, ganun yung sample, oh. Patingin mo. Ga. Ay, ganito pala buksan. 300. Diba? 300. Ha? 150 ato yung duwang box. Duwang pagbalod. 150 ay 150 kina isang Katangan tayo po ti kwada. Ati na Yung suka nyo, para yung suka nyo. Suwa na na. Suwake. Suwake. Eh, alam mo Hindi na saya. Magtubig pala yan. Oh, kanilang ito. kanang yellow lang. Sukanan. Ang may masukanan Sige daw, lagyan natin ng suka mga parikoy. Dalan sa baybay. Kanilang siya kani. Mao lang niyang makaon di ay. Oh, see. Patry nga. First time makatikim. First time makatikim. Be. So kanilang Sarap. ay. Imas. Ano yung masamot? Nay. Kanan na eso. Sarap ate? Sarap. Hindi ka lang. Allergic ka kay shellfish. Ang kuha mo no, baka I don't know kung no, baka allergic ka dito. Thank you. What yung sudlanan dito? Yan ang kapa. Amen pa dyan. Yeah. Nakaiman tayo ti tuyom. Tayo mata rin. First time lang tayo nga kuha. Mga ti. Hindi nga tuyom ata ay? You throw out the light. Ha? Tuwakit. Tuwasi. Kata natin ng white. Second.
Oh, this is the Suwaki. waki. Oh. In Bisaya term. Hmm. What is the taste? It's so delicious. So very malinamnam mga par. Malinamnam. Delicioso. Mas nakakay ka na suka. Ni Daryl. Nala kong lakay. Cheers. Cheers to the moon. Na raman lakay. Naraman. Oh, grabe sana all. Wala na. Mamaya naman. Dito ka lang. Bungal daw tayo. Tuna lang. Tuna? Ay, daw. Ay, naninatan? Kilawon ta nga yung gata, driver. Ate niya. Ayun na yung jigkwan. Gumawat mo dyan ng mabanda. Kain na po eh. Hindi mo makakain na po na. Pili. Dito niyo po. Ate na po. Ay, kaya. Ano ka lang. Ang pagluganan tayo. Ang pagluganan tayo na. Magpagkatayon. Master plan. Oh, watermelon. I almost got out with the waterfall. You caught me. Lakay. Laklakwandak iti lalakot ti buting. Ato yung lakay nakagatang akon. Kagatang kami tataya hindi natang gumana. Dili man mabaw. Tuyong. Dili man mabaw sir, dadon sa inyo sir. Di man ba? Ayan. Matalo. Hindi pa ding marami kaming baon din. Sunod na lang. Wala na mo. Kwan. Anong pangalan nito? Liswi. Liswe? Sa Bisaya na o sa Tagalog? Liswi. Sa Bisaya. Sa Bisaya. Ah, sa Bisaya. Kamo nang itag kinasang ginina. Kani siya? Ito, magkano ito? Kani? Mo niyo. Ano na no? Kani sir tanan sir 100 sir. 100 ito. No, kani puno ko diswi tanan sir. Padung na pud ni sila yung Unsa pangalan ani? Taklobo. Sa Tagalog unsa ani? Pangalan? Lubog yapon. Ano yan sa pangalan ini? One sining. Oh, lip, lip. Lip, video. Shout out mo. Shout out sa mga Sa mga taga sa Kwan? masa. Awali sa masa dyan. Shout out sa Lukiaday na dyan. Sige na din, sa sunod na lang kay Saan mo? balit naman mi ganina. Shout out. Shout out sa mga isa. Silang gyapon to. Nay, ano nun nyo ata, Nay? Panhugas ko garot. Kaldero? Basta ko bagpakar-kardero. Padasa garot. Tama di ko tayo ng padasa. Pamayat ba? Ato, magpaghugas. No, mayat. Ay kang mga lakuman na nung makaumay. Palukos ka ako. Sumabli tayo. Palukos
Lakay ni Sky May. Nabayagan nga nakababa din. Kami wala kalutid kape ni ate. Madili kami laboy tani. Ini no, salah ako ni parang dito ko. Manmit natin ko. Wag, masakit yan. Ikaw din. Tabi kayo. Wala benda so. Look his hand. Guys, look his hand. Look at his hand. Naku, kawawa hindi turon dito. Only fingers. Yung kamay niya, 3 fingers. 3 fingers. It's like fingers of Alien. Palagang. crocodile. Crocodile. Yan ka. Ito oh. Oh, ikaw din dito. Tabi ka. Ano naputol? Hello. Na. A mermaid. Huwag kang magalaw, ha? Hindi ka magulong yan. Magantay lakay. Mamalun tayo. Ito yung sarayo. Ilang, tumawatak lang. Ako ang Ilocano. Ako Ilocano siya. Naragsak ka una. Anya pa iti Yay, Camp Hagin ni Ali ate. Cap John A. Kapa po, Camp Chanhay. Tapos, aji may nagmat nga, aji nga nangato, nga spot. Nanagan na aji. Opo. Madi kami makaunod namin, aji kami lang ruwan. Yung malaking gate. Aji kami lang ruwan, madi kami lang. Napintas ti Baguio, iti ada kami ijay mas ado ti pine trees na Pero and waterfalls on Cannon Road at mas adong tatawan. Mga masidata. lakay na na ading ko ni. Masidata. Na kwaiso na tiliw mo. Saan ang pinagtiliw mo ngayon? Inano kay likod na, hindi ko naipit. Kagang. Nagana mo titiknik mo ya. Lolo. Yung bag nagsapa inang. Na yung bag nagsapa.
Customer kanya. Apo kanya. Nagrubrubat man is kay tayon nga di gusto sunaga. Ako nga bukat. Look, mga mini-me. Many feed. That's good. Look, dyan na sila. Look, mga mandon sa tubig. Sila. Tara kay. Tama na yan, matami na. Okay. Matami na. Hey, Elisa, look. Baka natalakad ka. Tara. Lakay na, nakakita tayo tikwa, lakay na. Jellyfish. Oh, they're careful. Huh? Watch out. Do not touch, ha? Huwag mong hawakan, makatiyan. One, Oh, two, 3. three. You guess they were swimming together, This is the huh? one. Pati lakay na. They were swimming together. Huh? Punta tayo kay... Ilagay mo dyan. Hindi. Hindi, bayan. Maragatan nga sa kay ni inang lakay ta na pigsa ti quite daluyon iba-iba. Step lower. Step lower. Isa ko sa taas, dalay. Patikang tildikas baba. Asa. Taas. Ice please. Fighting on eat too much. Really? Sige po, nalakan dyan. Wow. Another rice please. Kailan kayo nag-stop over kami ito ita. Idigos-digos tayo dito eh. Agay, nahulog. I thought you brought water for everybody. Adi nga oh. I think that's taller than me. Find out how deep it is. Saan yung gagal fly ba? Yung item? Ah? Item?
Ano yung nagagals? Erol. Gagal dito ka. Malalim dyan doon. Patry mo. Doon ka sa hagdan. Hagdan. Ay, Ay, nagalo to. good idea. Pero mag-float ka nga talaga, Tyron? Mag-float ka nga talaga? Yes. See better. Hello! Teng! Ah? Wala mo nang tabok-karkan. Baka mo nga. Baka nung help lang kita. Oy, kuya! Kakabangan lang, Daryl. Kung harapan. O ni Darren. Daryl. Natubangan lang. Tayan mo ata sa din na pa ang Mati ka mamapad talikod ka. Talikod. Ayaw dara sa talikod. Oy, dito lang kayo, oh. Mag-float talaga siya. Pagani ka, pagani. Mag-float, manggani kami. Magawak lang. Ganyan. Relax lang, alalay lang. Magawak lang. Padol dito sa ano? Padol dito sa Padol sa relax ka lang. Ayaw ipon kayo ng imong tail. Oh, now. Oy, ano mo? Hindi ka mas... Ayaw kayo ilihok yung tail ba? Maakan niya. Ligtad. Oh, nag-upload lang gani si Irul, oh. Ang gani ko kabalo magamo. Muna kayo. Tumahinog kami ni Eric. Paano kaya aglangoy yung awat si Kamo? Wow. Ay, ba dito? Ba dito man naka-upload ka o. Saban mo si Pia Piyo. Bakit ganyan yung bibig mo na? Magpasok dyan yung lamok. Oo, kagitin yung lamok yung ngipin mo. Wala na. Wala man lamot, hindi man nagabi dito. Minsan naman. Oy, natunyado ka. Minsan naman dahil. Darren! Matalino pa has. Ano magkukod? Ababo lang nga tayo na. Pang sobra lipos. Sobra ko lang. First time ko magbaba dyan ate. Kaya, nagpas kayo ni James Diaz na yan.
kasinapod pero titoy balay. Sakit sa karon na yan. Makentay, meron niya. Good number, low bet. Hmm? Oh, don't change anything because I don't know how to turn it back. You change any setting, I don't know how to turn it back. Nay, abay na tagsang pa niya po nga. Kaya po, sangsangin mo na lang po nga. I cried. Ay, nagparada nga pumiwala ka ay. Manit. Itong susiguro nga batibiyag na lagi na nang nagadutulaw na ang muro kiti nagadaw nga si dami nagadaw lamos iti palpat kadadarag ganyan Manit. agburo ak mataka di mo sa tisitag pinda tapa masisi da dyan tabtabada na ganyan naman Sunat. ang kamo mga no para regan yung absog naman ka Manna. masing gamot At titi ang daan nyo, hindi po. Manna sisi. Ayan kami napanggeto pinaglamot si Jai